Ayan, magandang araw muli sa ating lahat mga kaibigan kapatid. So ngayong hapon is, ang dinner nila is ito. Baked sweet potato and potato. So pinaghalo ko na. Yung recipe is sweet potato lang po, pero dahil apat nga po sila nakakain is nagdagdag tayo ng potato kasi wala naman po tayong sweet potato. So ayan, so with pepper, salt, and olive oil and garlic herbs. So ayan po, ibibig po natin ito sa oven. Ayan. And then mamaya pagka malapit nang matapos yung potatoes is ilalagay natin ito. Bell pepper and onion. Ayan. So ibibig na natin ito. Lagay na natin ito sa oven for 30 minutes. Ayan. Lagay natin ito ng 30 minutes. And then another 10 minutes. Pagka natin ilagay yan. So, itong chicken, nalagyan natin ng ayan, jerk spice, some honey, tomato paste, and Worcestershire sauce, salt and pepper, and kunting oil. Yan ang ilalagay natin. So, ito na siya with the spice, mga kapatid. So, halu-haluin lang natin ng maayos. So, malinis po yung kamay ko, mga kapatid. Plus po yan. Mas maganda po kasi pag kamay ang gamitin pang himas-himas, pang halo-halo. Para even yung pagkahalo niya. Ang luluto natin yung chicken. So, of course, yung garlic na yan is hindi po yan kasali sa recipe, mga kapatid. Pero, para mas masarap, magdagdag tayo ng kunting bawang. Alam nyo naman, diba? Mas para pang-dagdag sarap, dagdag lasa ang bawang. Lalo na favorite po nila yung bawang. Yan. So yan, lalagyan natin ang chicken. Yan. Ayan, simple lang siya, mga kapatid. O, yun, ganun lang, o, pinaghalo-halo din. Tutuin na lang natin yung chicken. Ganyan lang, wala na tayong ilalagay. So, antayin na lang natin na maluto ito. And then, ready na siya to eat with the baked potato and sweet potato. With bell pepper. Ayan. Dahil malapit nang matapos So, ang hindi siya potato and komplikado, sweet mga potato kapatid. natin, inilagay na natin ang bell pepper and onion and another 10 minutes. So, ito na yung chicken, mga kapatid. Ready na siya. So, antayin na lang natin yung sweet potato na matapos and then ready to serve na. So, ito na rin yung baked potato natin na may onions and capsicum or bell peppers. So, ready to serve na siya. So, ito na siya, mga kapatid. Ready to serve na po siya. Ang ating jerk chicken with potato. Baked potato. Ayan. So, ayan na siya. So, ayan. Second plate. And ayan. So, apat po sila. So, apat na plato. Ayan. So, we're done. So, sprinkle lang siya ng onions.